Hello guys, this is Eric Kelot of BBC PW Sumangana, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan na yung adlaw o sa labinas ng mga viewers o sa karon na ginagakitaan ng video. God bless po sa inyo. May hapon sir. Kung saan na pamate? Balik Lintura eh. Kano saan nagsugod ng kalintura? Doon na semana. Diba sa mana mo? Nawala, maayo. Gusto dito ikaw Davao nulanan. Oh. Hindi bisa. Pero to mo to. Ibalik na. Balik. Sa pagyan? Yung sa likod na ko meron may bikin. Ay, bukil ang likod. Sakit-sakit ko. Asa man na sa part sa likod? Sa tunga yun? Ano yung gilid sa'yo ma? Sandi kong or may bukol gano'n ko ay ba? Magipit sa linguranan. Sa pagyan? Maros. Paglain. Panungot bro. Ako na lang bahala sa uban. Oh, Nahilo na ba ito sa pa? wala pa. Karon pag yun. May nagabalo ko sa kuha. Nakakita mo sa post niyo sa una? Nasa post ko na. Kita na kasi sa YouTube. Oo. Ano YouTube ako na gina-open ako karon. So ayan guys. Asa nga balay mo sir? Lapu-lapu ra. Lapu-Lapu Extension. Extension. So ayan guys. Shout out sa taga Lapu-Lapu Extension. Digo City. Ana. Hello sa inyo ha. God bless po taga Lapu-Lapu Extension. Nasa sa ako tabangan nga mamayo nga pamagsiluwasan. Balik-balik yung kalitura. Maayo dili o sakit paglikod. Siyempre tabangan ako ilaban sa pagkampo sa Ginoo sa no. Siyempre tanang yung muduol dere. Manikamot ang mamaayo mo pati sa kumahimo. Nakataytay natin kaya pamatis ng kalawasan. So ayan guys. So sa karon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel. I-click lang bell button para updated ka sa kung in-upload mo ito. Comment, like, and sa comment lang mo guys. No, kung ano lang mo yung mga pangutana, kabayan sa inyong pamatis sa kalawasan. No? Ayan, of course, shout out to top 3 countries viewers, India, Indonesia, Philippines. Ayan, shout out po sa lahat ng mga OFW o sa mga viewers nato sa Reels, Facebook, o sa lahat ng mga nag-comment sa kuha. Ayan. Kung ganun mo mag-friend sa kuha doon ako Facebook, Eric Hilot ang traditional. So ayan guys, mag-hilot ako guys. So talatan ulit ako, shout out po sa Lapu-Lapu Extension, Digo City. Sige. Saka short, sir. Ayan guys, magsugod na mag-hilot. Please po, share this video po para makabalo po natin. Sige nga mga kaparintihan. Thank you for watching guys. Sige, pangalan. Pangalan niya dito, no? Milvin. Milvin.
Ay. Nabasa ka kahapon dyan? Nabasa ka kahapon, hindi pala. Malay? Ano? Ano? Mas hap, mahal ko, mas lugo. Hindi ka nakabasa, hindi pala. Parang trabaho, di ko naman matatuloy. Hindi ka nakabasa. Inaw. Hindi ko. Very good. Taon na. Hindi ko ba? Kasi nilipas mo ngayon mga gawas. Hindi ka nang ako, di ko naman matatuloy. Sa tubig. Wala lang. Kung natutong, pabuli. Orang po tayo. Yan talaga yan, doon lang. Kung natutong. Input. Jadi kami nga ganun mo lang ba? Ay, maigo, napiwala, no? Usgan kayo, ma'am. Oo. Usgan kayo eh. Gusto mo siguro makaunga na, no? Ako malimit na pinados. Ako magkagawas. Balik na. Hindi siya kompleto pa. Dapat nakaursa siya.
Boses lang ako. Sila. Ha? Si Paul lagi magpila lagi. Isang pila. Hindi na. Inikawas sa kwan. Inikawas mo na sa billing. Inom ba ka ba? Inom ba ka? Labsan ko. Huwag mo ka mahubog. Huwag mo ka inom. Bayan. Kani dire boss, mag-explain ko sa imo nga kay karon pa matag kagilot, ha? Kani dire mo ni balay-balay sa uric acid, kani sa sugar, ha? Balay-balay sa uric acid, balay-balay sa sugar. Kaya mo ta? So kani uric acid na dire ang sigarilyo inom. Dire soft drinks, kape, juice, ha? Nagasa ang kusog nimo mo tin mapiktahan, ha? Kani sigarilyo. Ayan. Ano osteoarthritis na yan. Yan sa amin yan.
Sabay sa ano? Uban mo siya kung ilok. Pero, uban mo.
maghulot ko ang boss, kung anak sa cardiologist. Kung mag-exam mo, hindi mo tinuan ka dito man. Ako, madilang ako sa mga pang no? Okay, billing. Ubo, may sakit din, may cancer. Wala pang tumutrawas, sakit. Masulong. Napasulod, no? Pneumonia, bukat ka ng pneumonia. Kung may NCDC ito, basta ko, ha?